Mahal talaga dun sa kasa, sir. Oops. Yan sir, mababa yung healthy mo, 16%. Tapos yung CCA niya po nasa 200 plus lang po. Tapos yung replace na po siya. Replace na po. Nahina na po yung battery mo. Yan guys, check natin tong isang battery. Sigurado tayo. Yan. Ayan, good. Kanina 16% lang. So kakayanin na nito yan. Alright, try na natin i-start guys. Nagpalit na tayo ng battery. Gagana. Yun. Mandar na po siya guys. Wala naman check engine na lumabas sa panel niya. Yan. Isuzu Travis home service po. Ayaw mag-start. So naging problem mga guys ay yung battery lang. At mahina na po yung battery niya. Travis. Yan. Home service po. Rosario po tayo, Batangas. Barangay Alupay. Okay, success po ang ating home service. At umanda na po yung sasakyan ni sir. Ang naging problema lang po ay yung battery. Mahina na po mga guys. So salamat po mga guys sa mga sumusuporta at sa mga nanonood sa mga binablog ko. Thank you po. At kung gusto nyo po mag-subscribe sa aking YouTube channel, please pindutin nyo lang po yung link doon sa taas ng aking mga description na nilalagay sa mga bawat upload ko para makapunta po kayo sa YouTube ko mga guys. Subscribe, pindutin nyo po yon. Tapos pindutin nyo rin po yung bell icon kung gusto nyo po lagi kayong updated sa aking mga ina-upload. So salamat po sa mga sumusuporta. Thank you po. Mabuhay po tayong lahat mga guys. Isuzu Travis home service. Alright.